guys, for today's video, kuliglig tayo. Kadua. Ano kuliglig? Dito ay ang farm ni Canter Kevin. Kasama natin Canter Kevin, Canter Francis, Canter Kulot, Canter Brian guys. Stay tuned. Si Kulot ang Tignan natin kung ararawan. Titignan pa lang natin pag kung may ararawan mga Canter. Saka palakang bukid. Ang hinete natin si Kulot, saka si Francis. Ang hinete. Kampay di surong. Enete Ha? balls. Pupunta din kami mamaya doon sa kabila mga Canter. Titignan natin kung Para ano. kinapal din taxi bukit po kamilong diyan sa daan. Oh. Tira. Oh, mahinang nila lang. Kinuha nila Canter Kevin at Francis yung Kulot yung yung water pump. Oy, ang hina. At lang natin. May tumatawag sa akin. Tingnan lang natin. Itlog itik mga hunter. Wild duck. Yes! Ito mga hunter, may nakita na ako yan Ararawan yan. Yan yung kukunin natin. So, ito mga hunter. Medyo exotic tayo ngayon mga hunter. Okay. Isang itlog, isang ararawan. Magod na yan. Let's go. Ayun guys, lalagyan ng tubig to kasi walang tubig para makita yung ararawan. Ay, Kulot. Lakaw sa pagkawan ni Brian. Lakaw? Hey, nalamin ni. Diyan dito ni. Lah. Kulot. Ha? Pasang kami ni Kastan. Iputam ni Brian niyo. Hindi man na dyan alat tadi no. Ano? Ay Kulot. Pure basig lang yan. Pabon. Kamu kinuliglig ituin na. Di pila-pilal di balde. Andar. Wala. So mga hunter, pinapatubigan ni Canter Kevin ito kasi walang tubig mga hunter. Mahirap i-tractor yan, ikuligligin pag walang tubig. So tapos na. Pero dito naglalagay daw yung mga ararawan mga Canter. So si Canter Paul pala late kanina. Okay, two down. Oh. Ay. Uy, two down. Okay, two down pa lang mga hunter. Ha? Ayan. Ayun o. Uy. Sarap yan. Dadalawa pa lang. Tignan nyo, ang laki na ng inararo. Dadalawa pa lang. Ay, lingag pagkulin niya. Ay, ha? Ay, ito.
Malaming ka. Naga daw. Doon. Ginagawa nyo. Gunggo naman. Kali-kaliing, ayun o, ay exotic ararawan. Tingin-tingin lang tayo mga kanter. Takot maulanan. Uy! Ay, gagamba. Yun o. Tumatakbo ka ba ha? Kukunin kita. Okay na. Kukunin kitang chorus. Uy. Okay. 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 May 5 na. Lapang nahanap dere. Lapang nahanap. Ayan mga hunter, nagpapakita na sila. Ay, ararawan. Medyo exotic tayo ngayon. Exotic. Hey! Ay, iba. Okay. Okay, may nakita naman ako. Na? Ayun oh. Oh, naghuhukay ng ano niya oh. Oh, yan ang sinasabi ko. Pag-asa putik sila talaga hindi makita oh. Pag-asa tubig mga hunter, ayun oh. Kitang-kita sila oh. Yan oh. Oh, nakakalangoy sila sa tubig dahil ano? Magaan lang sila. Nakakadami na tayo. Kunti pa wala. Tingin-tingin lang tayo. So may nakawat si Canterpol oh. Oh, dalawa ay. Nice. Oh. Dalawa. Papakita ng mga to dahil ano, tumataas na yung tubig niya. Andun na yung ating ano, tractor. Sa kabilang bangir na. Siguro po yung nagsisilong oh. Okay, merienda muna daw mga kanter. Huwagin nyo lang lang nyo. Uy! Okay? Kung manay? Merienda! Merienda! Okay. Ang matikwan, na yun? Tama na rin. Nabayo yan eh. Yung motorato eh. Merienda muna mga kanter. Bagis
It's wild. Kamig. Ha? Mante Jay. Ayun guys. Tira na si Kander Brian. O si kulot naman daw. Anong sa maguyag? Matay ayun o. Ay! Neawan tuloy. Ay. Ayun. Okay, okay. Huwag kang pumasok dyan. Okay. Time para kumuha na. Bakit? Ay, kumakagat. Oy! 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 Magkagano na. Dumadami na oh, dumadami na. Oh, hindi masing. Oy! Ala na ba? Iya, si pro na pa iyo. Dire, shoot. Oh. Iya masih. Ha? Tatlo oh. Oh. Oh, oh, ay, tatlo. Okay. Oy. Ay, meron na naman oh. Sa. Ano? Uy. Okay, dalawa. Ano, kasya na? Ah, malit pa. Malit pa. Okay. Ay, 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 ay. Ay, na. Uy, ay. Okay, dalawa na naman. Ayun o. Ayun o. Oy. Ay, ay. Nakuha ka? Ay. Dalawa. Brad, dalawa. Ay. Nagkikinit na sila. Oy. Ayan, pupunta na kami sa kabilang bangir, mga hunter.